Ito na ang Green garlic pakbet na pinigbat bawang. with lima beans. Igisa ko muna yung karne, yung taba. Pagawin natin parang chicharon. Ito yung oil na galing sa baboy. Papalitan ko siya ngayon ng olive oil. 2 cloves of garlic. Kamatis, may konting luya. Lalagyan ko muna ng konting bagoong, konting chicken powder. Ilalagay ko na ang dahon ng bawang. Tuyo siya, nahugasan yan. Binabad ko sa tubig bago ko siya hiniwa-hiwa. Pinatuyo ko yan overnight. At ngayon, lalagyan ko din siya na kanin. Halu-haluin. Magtubig na siya ng konti. Sarili ng tubig. Ayan. Magtubig na siya. Ayan. Luto na. Luto na ang bawang. Pinakbet. Nganin. Pinakbet na bawang at dapatanin na. Luto na ang pakbet na bawang with lima beans o patani. Thank you for watching. See you on my next food videos.